Okay guys, lunch time na eh. Lunch time na o nga make swimming kami rin kaya biya kong mamasada. Kinikin burn na sa Bermas Farm. Pero so man pagprayta pa mo. Magkita mo, magkay-kaita mo na tipon-tipon tagyan eh. Kung ka lang ng klase, medyo big relax kayong bagya, guys. Mga tinapare. Amo, bata makatipon lang. No, dito. Gayo! Yeah, guys. Pagprita na. Amo! Wala nung... Already. Lord, ako po salamat. Yaning oras na po ngayon ni na titigyan po yaning barangay Pro San Domingo. Kami pulo na mamasada bilang MC Toga. May closing party no po rin mag-aral at kami ng mamasada. Enjoy niyo pulo rin mangyayari. Salamat Lord na ang nagtitigyan po kayapa. Kaya biya po Lord bawat beto. Kaya ko na po ba pakisang kasunod. Salamat po Lord kasama na sa harapan. Takal po nakalasalamat kayo niyo po Lord. Maging kasikan ng kanyang pangangatawa. Hanggang po po tapulo na lumakanano kayo po meron sa bayapa kayo. Makahuli kayo po mayapa. Alang malilili o na. Nakapos salamat. Sana po Lord, yung pamang nini. Magsiting pamang niya. In Jesus' name. Kapaliti lang kami. Gabriel! Gabriel! Akin mo pa kami! Mula nga tabel, puntahin tayo ako. Paksi. Cajun Seafoods. Papang Elmer Cajun Seafoods. Ito. Ayan, adobo yun. Nasing 42. Babang normal. Babang normal. Luto ng babang normal. Luto ng babang normal. Wah. Kakabayitik. Wow! Nanalo ka! Uy, tama mo ko yung July! Mama ko yung July! Mama ko yung July! Wah! Mano ka? Ang gatinayak bol eh, patugutan. Saya ada yang ngiti ako. Kaya kayo namin tanong. MC Toda closing party. Yeah! Ito na, batin.